Hi everyone, it's Mia Kaloka. Welcome back to my channel. Our makeup for today is the VALAK makeup. So pag may alak, may binabalak. Ang tabing ilong mo. Ayan. Prosthetics po natin yan. So kanina pa ako nagba-makeup dito, mga kabeshi. So, yan, samahan niyo ako. Siyempre, alam niyo naman ang ating binabalak dito na makeup. Ayan, isa sa pinaka-nakakatakot. Ang pinaka-pinagtitiliran ng character. Si Aling Balak. Pag may alak, may balak. Para safe pang mata natin at hindi na ma-expose. So let's now do the white paint job because it's very important to paint your face. Hindi na tayo mag-makeup dito sa lagay na ito. Gagamitin natin is poster color. Poster paint. Kailangan scale tayo. Hindi tayo nakakatawa. Tutuin na natin ito. Iba na ating agenda. So, we'll see. Siyempre, ito muna tayong pulbos. Para masunod yung mukha natin. Johnson's Baby Powder Bekenamin.
kanina may eyeliner na tayo. Ang ganda na po ng ating valak. Siyempre lalagyan natin yung nose. Meron tayong mga black marks sa nose. Ito yung mga namuuna. So, time na para magbihis. So, syempre, kailangan effort para manalo, di ba?
Natusok ko yate. Natusok ko yung anit ko, hayo. A for effort. B for boy. Ayan ha. Munti ko na naman matusok yung anit ko. Last na, para walang makitang skin. Siyempre po, ang VALAK ay hindi makukompleto kung wala yung mga nakakatakot na part. At ang si VALAK kasi yellow po talaga mata. Pero hindi na tayo magko-contact lens. Hindi na kailangan. May poster color tayo para dyan. Papahanginan muna natin yan. Diba? Papahanginan ko. Ayan. Hindi ko kompleto kung wala tayo. Ang ating prosthesis. Ginawa ko to kanina, clay at saka yung, alam mo yung nails. At talagan natin ng daga-daga. Ayan. Ayan na ha ang ating VALAK. Ha ang VALAK custom. I'll see you guys later.